Hi mga kadayot! Welcome back to my channel. Gagawa po ako ngayon ng kinataang halo-halo. Yung gabi na ito yung gabi mga kadayot na yung ginulay ko nakaraan yung yung dahon. Saging. Ayan. Mabalatan ko na rin yung saging. Yan, gagayatin ko na yung gabi. Ginayat na gabi. Ayan. Saging or banana. Ito yung hiwain kong ay babalatan kong kamote. Eto guys. Yan, kamote. Babalatan ko tong kamote. Ihalo ko to sa ginataan. Yan. Ang ganda pag maggawa ka ng ginataan na maraming sahog. Mas masarap siya. Yan, kanina nagpakulo na ako ng sago. Ito po guys, magsisiga na ako ng uling.
guys yung mga ingredients na iba, yung sago na pinakuluan ko, tapos ito yung binalatan ko kaninang saging. Yan, hiniwa-hiwa ko na siya. At saka po ito yung minasa kong harina. Ayan. Ilalagay ko din siya sa ginataan. At ito po yung kamote. Tapos yung kanina. Ito na guys, kumulo na siya. Kaya ilalagay ko na yung mga ingredients. Ayan po, kain na po tayo mga kaadayot. Luto na po ang ginataang halo-halo. Wow! Ang galing kumain ni Chay. Ang galing kumain ng ginataan ni Chay. Yummy! Ano sabihin mo, yummy? Ano kinak... Ha? Oba? Oba? Gutom na gutom ha. Hindi nagsasagot Brel, ano kinakain mo? Ginataan po. Po. Busy. Mama. Ay si Chuchay oh. Ayan yung Chuchay. Yummy. Oh, yummy na sa'yo ni Lola. Ano sabihin mo, Chay? Yummy. Yung anak ko, gutom na gutom. Sige, Papa, yam. Kulay ubi, oh. Mag-ian man, kayang-kaya. Hi na. Say hi. Hindi, kung problema nga ni Init. Sabi hello guys.